Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ibrahim. Taong 1954, Cavinti, Laguna. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nag-aagaw buhay ang maestro ni Ibrahim. Bilang siyang nag-iisa nitong disipulo, lahat na ng paghingi ng tulong sa mga kaibigan nito, pilit na niyang ginawa. Subalit kahit gustuhin man ng mga panauhing yon na tulungan ng kanyang maestro, wala yung magagawa sa kadahilan ng kagustuhan na nito mismo ang bawian ng buhay. Buwan lang noon ang lumipas. Lumubha ng lumubha ang kalagayan nito hanggang sa hindi naglaon, ramdam na niya ang nalalapit nitong katapusan. Bago bawian ng buhay ang maestro niyang yon, nagbigay ito sa kanya ng iilang mga kataga na habang buhay niyang dadalhin. May parte ng aking nakaraan ang pilit kong tinatakasan. Isa sa mga dahilan kung bakit ako nag-iisa ngayon ay dahil sa mga mapapait na kahapon. Hindi ko alam kung ano ang patutunguhan ng buhay ko. Para akong isang dahong umiiral, pero hindi na alam kung saan tutungo. Kaya ikaw, Ibrahim, humanap ka ng taong makakasama mo sa hirap man at sa ginhawa. Huwag mo akong tularan. Isang makasariling tao na walang ibang hangad kundi sundin ang sarili niyang pangarap. Sa huli, naging bigo ako sa lahat. Paalala ng maestro niya sa kanya bago yun bawian ng buhay. Magmula noong narinig niya ito, nagbago ang kanyang pananaw. Matapos mailibing ang kanyang maestro, lumipat siya sa mga bayan para doon manirahan. Halos ilang lugar din noon ang kanyang napuntahan hanggang sa dumating ang puntong nahanap niya ang lugar na hangad niyang mapagtirahan. Noong una marami pa siyang napapansing naiilang sa kanya pero nang mapag-alaman nito na isa siyang dating disipulo ng bantog na antingero, doon na yon pa isa-isang nagsilapit sa kanya. Hindi naman yun pinigilan ni Ibrahim. Gawa ng unang-una, matagal na rin siyang naghahangad na magkaroon ng maraming kaibigan. Naniniwala siya na ang pagkakaroon ng maraming malalapitan ay isa sa nais mangyari ng yumao niyang maestro. Ayon sa kanya na, noong naging disipulo siya nito, naitatak na niya sa kanyang isip na hindi niya kailangan ng ibang tao para umangat sa ganoong larangan. Tama naman yon, pero nang makamit na niya ang sukdulan ng kanyang kakayahan, doon niya napagtanto na hindi pala masaya sa itaas kapag nag-iisa. Marahil ay ganun din ang naranasan ng maestro niya noong mga panahong nakamit nito ang mga bagay na kanyang inaasam noong mga panahong nagsisimula pa lamang siya. Isa rin yon sa mga pinagbasehan ni Ibrahim para unti-unting baguhin ang kanyang nakamulatang pananaw sa buhay. Sa paglipas pa ng mga buwan, wala naman siya noong ibang ginawa kundi ang tumanggi sa mga taong walang ibang hangad kundi ang magpagamot sa kanya. Bagaman nagpakilala siyang antingero, paulit-ulit niyang inilahad sa mga ito na hindi siya nanggagamot. Lahat kasi ng abilidad na natutunan niya sa kanyang maestro nakalaan lamang sa pakikipagkumbate. Ngunit dahil sa dahilan niyang yon, itinuring yun ng iba bilang panlilinlang. Lingid sa kanyang kaalaman, meron na palang iilang tao ang may inililihim na galit sa kanya. Hindi naman siya nito kinokompronta ng direkta, pero meron yung mangilang-ngilang masasamang hakbang
na may kaugnayan sa mga nilalang na nasa kaliwa na naninirahan sa karatig baryo. Habang patagal ng patagal ang kanyang pananatili sa lugar na yon, mas lalo namang umiinit ang mga mata nito kakasilay sa kanya. Isang hapon, habang nagtatanim ng mga gulay si Ibrahim, merong lumapit sa kanyang kilalang manggagamot sa baryong yon. Pagsilay naman niya rito, tahimik naman niya yung pinagmasdan hanggang sa magkaharap na silang dalawa. Maya-maya pa, mahinahon naman niya yung tinanong ukol sa kailangan nito sa kanya. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, agad naman siya nitong inabisuhang pumasok sa loob ng bahay niya, gawa ng pribado ang pag-uusapan nilang dalawa. Dagdag pa nito na marami ang makakaalam sa sasabihin nito kung ipagpipilitan ni Ibrahim na sa labas na lamang sila mag-usap. Dahil sa sinabi ng lalaking yon, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Alam ko ang tungkol dyan. Hindi mo na ako kailangang paalalahanan. Pero sige, pagbibigyan kita. Batid kong mahalaga yung sasabihin mo." Nang marinig naman ng albularyo ang kanyang sinabi, abot langit naman ang naging pasasalamat nito habang masayang nagwiwika sa kanya ng, "Pasensya na sa nagawa kong abala. Naway maunawaan mo para din ito sa kabutihan mo. Marami na akong nakitang katulad mo rito sa baryo. Ayokong danasin mo ang katulad ng mga nangyari sa kanila." Matapos naman yung marinig ni Ibrahim, mas lalo siyang nagkaroon ng karagdagang palaisipan ukol sa lugar na kanyang tinitirhan. Bagaman alam niyang masasaya ang mga taong naninirahan doon, malakas din ang kanyang kutob na merong nangyayari doong hindi kaaya-aya. Sa katunayan, ilang beses niya na itong sinubukang alamin, pero tuwing ginagawa niya ito, madali yung natutunugan ng kanyang mga kalaban. Ang labis niya pa noong ipinagtataka, alam niyang may mga makakaliwang tao sa lugar na yon, pero tila bang hindi man lang ito naaapektuhan ng kanyang presensya. Sa unang tingin, inakala niyang marka lang yon ng mga nilalang sa kaliwa. Ngunit habang tumatagal ang kanyang pananatili sa baryo, unti-unti niyang napapagtanto na ang mga taong yun mismo ang siyang pinagmumulan ng negatibong enerhiyang kanyang nararamdaman. Dahil sa mga natuklasan niyang yon, hindi na siya ganong nagtitiwala. Ultimo yung ibinibigay nitong inumin at pagkain sa kanya, maigi niya yung sinusuri. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, doon na niya nakumpirma na totoo nga ang kanyang hinala. Ayon sa albularyong kausap niya, meron yung nalamang ulat galing sa karatig lugar na may kaugnayan sa mga pagpaplano nitong ginagawa para mabagat siya. Dagdag pa ng matanda na kaya niya inilahad ang lahat ng yon kay Ibrahim ay dahil sa hindi na niya maatim ang mga nangyayari sa lugar nila. Inamin nito na kahit isa siyang mahusay na albularyo, sadyang hindi niya kayang labanan ang mga nilalang na yon. Pagtatapat pa nito na anong panama niya sa halos isang baryong nilalang na maaaring magkasundo kung sakali mang meron siyang gagawing hindi kaaya-aya. Nang marinig naman ni Ibrahim ang tungkol sa mga sinabi nito, napangisi lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Ganun ba? Masyado naman ata nilang minamaliit ang mga katulad ko. Ilang taon na bang nangyayari ito sa lugar ninyo?" "Hindi lang taon, Ibrahim. Ilang dekada na silang naghahari sa lugar na ito. Pansin mo, ilan lang kami ritong albularyo. Wala ka rin ditong makikitang antingerong kagaya mo. Noong panahon ng digmaan,
Merong katulad mo ritong napadpad at ang pangalan niya'y Tomas. Siya ang kauna-unahang naghimagsik dito laban sa mga aswang, subalit kalaunay napilitan siyang umatras dahil sa mga sundalong naglalaban. Nangako siyang babalik, pero yun na ang huling araw na nakita ko siya. Hinanap namin siya, ngunit hindi na namin siya nakita pa. Sa pagkawala ni Tomas, nawala rin ang aming pag-asang makalaya. Sagot naman sa kanya ng albularyo. Dagdag pa nito na ang pagtulong nito sa kanya ay maaari nitong ikapahamak, pero nais nitong sumugal para sa magandang bukas ng kanilang lugar. Naniniwala rin ito na ang pagdapo ni Ibrahim sa kanilang baryo ay hindi lang nagkataon, bagkus ang tadhana mismo ang may kagustuhan nito. Marahil merong plano ang Diyos kung bakit sila pinagtagpo. Matapos naman niyang marinig ang mga sinabi nito, halos hindi naman siya noon makapaniwala, gawa ng yung antingerong pinangalanan nito, walang iba kundi ang kanyang maestro. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nangako naman si Ibrahim na tutulong sa albularyong yon upang mapalaya ang baryo laban sa puwersa ng kadiliman. Mariin niya ring inilahad na itutuloy niya ang naudlot na misyon ng kanyang maestro sa lugar na yon. Sa pagsapit naman ng takip silim, napilitan ng magpaalam sa kanya ang albularyo. Paglabas nito sa kanyang pamamahay, nangako naman yung babalik kinabukasan para muling ibigay ang karagdagang detalye ukol sa kanilang gagawin. Maya-maya pa, nang makalayo na ang albularyo, tahimik naman siyang napaupo sa labas habang patuloy na pinag-iisipan ang tungkol sa mga bagay na kanyang nalaman. Sa mga oras kasing yon, tila bang hindi pa rin siya makapaniwala na nahanap niya ang baryong minsang pinangakuan ng matandang nag-alaga at nagpalaki sa kanya. Sa pagsapit ng sumunod na araw, mag-alas 9 pa lang ng umaga, nasipat na niya ang pagdating ng albularyong yon, kasama ang dalawang lalaking bagong-bago sa kanyang paningin. Sa estado ng mga ito, para yung mga pangkaraniwang magsasaka, pero naniniwala si Ibrahim na mas higit pa roon ang mga taong yon. Sa pagpasok naman ito sa loob ng bahay niya, dali-dali naman niya yung sinamahan patungong sala para mapaghandaan ng mga makakain at inumin. Bago din nila inumpisahan ang kanilang pag-uusap, lahat ng bintanang nakabukas, siniguro nilang nakasarado at merong tarangka. Ayon sa albularyong kausap ni Ibrahim, na sa puntong yon, hindi malabong natunugan na sila ng kanilang mga kalaban. Gayunpaman, hindi na yun mahalaga sa kadahilanang matagal na nilang pinaghandaan ang tungkol sa pangyayaring yon. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, agad namang inilahad ng dalawang lalaking kasama nito ang tungkol sa mga nalaman nilang ulat na galing pa sa karatig baryo. Ayon sa mga ito, kasalukuyan na yung gumagalaw para bitagin siya. Subalit, dahil sa kanilang pagtitipon, malakas ang kutob nila na nabago na ang plano ng mga kalaban nila. Base rin sa impormasyong inilahad ng dalawa, isang hukbo ng mga aswang ang paparating. Pinaghahandaan na yon ng mga taong tagapagmasid nito sa kanilang lugar at oras na lamang ang pagitan bago yun maganap. Nang marinig naman ni Ibrahim ang tungkol sa bagay na yon, napangiti lang naman siya habang sumasagot sa mga ito ng mukhang minamaliit nila ako ah. Sige lang,
Hayaan niyo silang pumunta rito at nang magkasubukan na. Tingnan natin kung sino ang huling tatawa sa huli. Dahil sa kanyang sinabi, agad namang inilahad ng dalawa na hindi biro ang dami ng mga nilalang na dadayo sa lugar nila. Ayon sa mga ito na, kung hindi sila nagkakamali, maaaring umabot yun sa 20 hanggang 30 nilalang. Ang mas nakakabahala pa, puro yung may dugong gabunan. Naniniwala rin ng mga ito na maaaring isasabay ng mga nilalang na yon ang kanilang pagkuha ng mga pagkain kalakip ng pagdukot sa kanya. Dagdag pa ng mga ito na sa puntong magapi ng mga nilalang na yon si Ibrahim, sigurado na rin ang katapusan ng mga buhay nila. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, sa abot ng kanilang kakayahan, pinilit nilang mag-isip ng isang magandang plano. Makalipas pa ang ilang minuto, bahagya naman sila noong natigilan matapos silang makarinig ng isang malakas na sigaw sa labas ng bahay niya na nagsasabi ng, "Umalis na kayo rito! Huwag na kayong magmatigas! Layas! Layas! Kung gusto niyo pang mabuhay!" Nang marinig naman ni Ibrahim ang sigaw ng lalaking yon, dali-dali naman niya itong sinilip, subalit pagsilay niya sa labas ng bahay niya, wala na siyang naabutan. Hindi naglaon, matapos naman ang kanilang pagpupulong, tahimik naman silang lumabas ng bahay para magmasid. Noong una, wala naman silang napapansing kakaiba. Pero habang tumatagal, meron na silang nakikitang mangilan-ngilang tao na panayang pagsipat sa grupo nila. Dahil dito, agad naman yung binato ng tigalpo ni Ibrahim na siyang naging sanhi upang magkaroon ng kaguluhan sa kanilang lugar. Paglapat kasi ng kanyang tigalpo sa noo nito, bigla na lamang yung humandusay sa lupa kung saan maraming tao ang dumaraan. Gayunpaman, minabuti naman nilang wag na yung pansinin nang sa gayoy mapagtuunan nila ang mga mangyayari sa pagsapit ng dilim. Maya-maya pa, habang binabagtas nila ang daan patungo sa bahay ng kanyang kasama, hindi naman nila maipagkakaila ang dami ng mga taong kanilang nadaraanan na walang ibang pinag-uusapan kundi silang 4. Halos galit na noon si Ibrahim, pero sa abot ng kanyang pagtitimpi, pinili niyang maging kalmado. Alam niya kasi noon sa kanyang sarili na sa oras na pinatulan niya ang mga ito, sila ang lalabas na masama sa lugar na yon. Makalipas pa ang ilang oras na paghihintay, sumapit na nga ang takip silim. Habang unti-unting tumatalikod ang araw sa kalupaan, naging abala naman sila sa pagtaas ng mga bakod at puder sa kanilang katawan. Pagtungtong ng 6:00 ng gabi, napakadilim na sa kabuuan ng baryo. Hindi nila mawari noon pero habang nagmamasid sila sa paligid, pakiramdam nila ibang-iba na ang lugar na kanilang tinitirahan. Maliban sa wala ng mga taong lumalabas sa mismong oras na yon, nagmistulang abandonadong baryo ang kabuuan ng kanilang lugar. Sa bawat pag-ihip din ng malakas na simoy ng hangin, nanunuot sa kanilang mga buto ang lamig nito na parabang yon ang nagsisilbing babala sa kanila ukol sa nalalapit na panganib. Ilang oras pa noon ang lumipas, doon na sila nakarinig ng mga nakakakilabot na dagungdong ng mga tambol. Nag-umpisa na rin silang makaaninag ng mga sulong umuusad di kalayuan sa sentro. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, unti-unti na rin nilang nalalanghap ang animoy napakabahong amoy na nanggagaling sa mga ito.
Dahil sa pangyayaring yon, palihim namang inilabas ni Ibrahim ang kanyang armas, hudyat ng kanyang paghahanda. Pagsilay naman niya sa kanyang mga kasama, nasipat niya yung taimtim na nagdarasal sa mga hawak nitong medalyon. Kaya naman yung ginawa ni Ibrahim, abisuhang yung ilabas na ang kanilang mga sandata. Dagdag pa niya na, sa puntong yon, walang kwenta ang mga agimat nila kung hindi nila ito sasabayan ng pang-opensibang taktika. Nang marinig naman ng mga ito ang kanyang abiso, bigla naman yung napatahimik at kasabay nito ang pagdukot nito sa kanilang mga sundang. Nang masipat naman niya ang ginawa nito, napangiti lang naman siya habang nagwiwika sa mga yunang. Tiwala mga kasama, tandaan ninyo, tanging sarili nyo makakapagligtas sa inyo. Ang mga medalyon, nandyan yan para sa proteksyon. Pero ang inyong kaligtasan, kayong magdidikta. Matapos naman niyang makapagwika, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo, papalapit sa mga nilalang na kasalukuyang umuusad patungo sa sentro ng baryo. Hindi naglaon, nang marating na nila ang bukana, doon tumambad sa kanila ang pulutong ng mga aswang na unti-unti nang nagpapalit anyo. Maya-maya pa, bigla namang nawala ang siga sa mga sulo nitong dala na siyang naging sanhi upang tuluyan ng makapagpalit anyo ang mga nilalang na yon. Sa isang iglap, ang napakatahimik na gabi napalitan ng pag-aangil at pagsisigawan ng mga aswang. Sa pagliwanag naman ng buwan, doon tumambad sa kanila ang mga kakaiba nitong anyo. Paglalarawan ni Ibrahim sa mga nilalang na yan, parang mga buitre ang itsura ng mga ito. Hindi rin niya nalalayo sa itsura ng isang uwak dahil sa napakaitim nilang balahibo. Ayon pa sa kanya na may mahaba din yung mga braso at lumuluwang mga mata. May malaki rin yung bunganga kung saan kahit sa malayo kitang-kita nila. Dagdag pa ni Ibrahim na sa tanang buhay niya, doon pa lamang siya nakakita ng ganoong uri ng aswang. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, doon na nila nasipat ang pinakapinuno ng hukbo ng mga nilalang. Sa pagkakatanda niya, isa yung matandang babae na halos hindi na gaanong mamukhaan dahil sa dami ng mga naglalakihang butlig nito sa muka. Gayunpaman, alam nilang hindi ito dapat na maliitin dahil kahit uugod-ugod na ito, alam nila sa kanilang mga sarili na hindi pa rin pangkaraniwan ang taglay nitong lakas at kakayahan. Maya-maya pa, pag-atungal naman ito, mabilis namang nagsilusob ang lahat ng aswang na nasa ilalim ng pamamahala ng nilalang. Sa isang iglap, bigla naman sila nitong nasukol, kaya sa pagkakataong yon, wala na silang nagawa kundi ang lumaban. Sa kanilang pagmamasid, pansin na pansin naman ng mga kasama niya ang pagiging kalmado niya. Ni minsan, hindi nila naramdaman na pinaghinaan ng loob si Ibrahim kahit 10 beses na mas marami sa kanila ang mga kalaban nila. Maya-maya pa, napangisi lang naman ito habang mahigpit na nakahawak sa daladala niyang matulis na bangkaw. Pagbagsak naman ni Ibrahim ng dulo nito sa lupa, laking gulat na lamang ng mga kasama niya nang bigla na lamang siyang maglaho na parang bula. Sa isang kisap mata, natagpuan siya ng mga ito na kasalukuyan ng pinag-uundayan ng saksak ang lahat ng nilalang napilit sa kanyang sumusugod. Nga pala, para sa mga hindi nakakalam, ang bangkaw ay isang uri ng sandata na gawa sa kahoy.
Sa madaling sabi, isa yung uri ng sibat na hindi na ginagamitan ng bakal bilang pangunahing talim nito. Sa halip, para magawa ang bangkaw, kinakailangan mo lamang patulisin ang dulo ng isang kahoy. Sa estado naman ng bangkaw na ginamit noon ni Ibrahim, hindi yun pangkaraniwan dahil pinatalim ito ng mismong baga ng apoy. Personal na gawa din yun ng kanyang maestro na tanging ibinibigay lamang nito sa mga disipulo nitong pumasa sa mga ibinigay nitong pagsubok. Simpleng armas lang ang bangkaw pero labis siyang makapaminsala sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa, lalong-lalo na sa lahi ng mga aswang. Sa pagpapatuloy naman ng mga pangyayari, halos ramdam na ramdam ng kanilang mga kalaban ang ipinamalas na lakas ni Ibrahim. Sa tulong ng tangan-tangan nitong mutya ng ngipin ng kalabaw at buhok ng tikbalang, pagdating sa pisikal na lakas, wala roong makakatalo. Naging problema din ng mga ito ang baon niyang mutya ng tubig kung saan yon ang nagbibigay sa kanya ng abilidad na magpahilom ng lahat ng pinsalang kanyang natatamo. Dahil sa mga mutsyang daladala noon ni Ibrahim, halos hindi na malaman noon ng mga aswang kung ano ang kanyang kahinaan. Kahit buong puwersa nila yung pagtulungan, napaka-imposible para sa kanila na madaig ang nag-uumapaw nitong lakas at kakayahan. Kalahating oras pa ang lumipas. Wala na ngang nagawa ang mga nilalang na yon, kundi ang umatras. Yung ilang nakaligtas sa kanilang hanay, kung saan saang parte na ng kakahuyan sumuot, makatakas lamang. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, nadatna ni Ibrahim ang kanyang mga kasama na naghahabol hininga. Yung dalawa sa mga ito may malubhang pinsalang natamo, habang yung isa naman purong mga galos at kalmot lang. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng yon, labis pa rin nila itong ipinagpapasalamat dahil kahit papaano walang nag-alay ng buhay sa kanilang hanay. Magmula noong nagapi nila ang mga nilalang, paisa-isa na rin nilang itinaboy ang lahat ng tagapagmasid nito sa baryo. Naging mahigpit na rin sila sa pagpapapasok ng mga taong hindi taga roon upang maiwasan ang muling pagpapalaganap nito ng salot sa kanilang lugar. Dahil sa kanilang mga sakripisyo at mabubuting gawa, muling nanumbalik ang sigla sa lugar nila. Sa paglipas pa ng mga taon, nagdesisyon na si Ibrahim na manatili na rin sa lugar na yon. Taliwas sa naging buhay ng kanyang maestro, naging masaya siya sa piling ng kanyang asawa at 2 anak. Bago siya pumanaw, masaya niyang naipasa ang lahat ng kanyang kakayahan sa kanyang panganay. Lalong-lalo na yung karunungang ibinahagi sa kanya ukol sa sikreto ng buhay na malayo sa pagsisisi. Ang karunungang yon ang nagsilbing gabay ng kanyang mga anak at sa mga susunod pa nitong henerasyon upang hindi na nito maranasan ang nangyari sa buhay ng yumaong maestro ni Ibrahim. Okay, opinion ko sa kwento. Pasensya na kayo medyo babalik tayo ngayon sa 30 minutes. Kasi nahihirapan talaga ako dun sa 1 hour eh. Well, hindi siya mahirap kasi mahaba. Mahirap siya kasi wala akong boses. Tulad niyan, naririnig nyo ngayon. So, masasabi ko sa kwento ni Ibrahim, sana naging series to. Alam nyo kung ako tatanungin, gusto ko pang malaman kung ano pa yung mga nangyari sa buhay ni Ibrahim.
Kaya kung sakali mang hindi pa uli ang lahat at nakikinig pa rin yung nag-send nito, sana i-send mo yung ibang parte ng buhay ni Ibrahim na hindi nasabi sa kwento na to. Kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.